Gandang araw. Ang pag-aaralan naman natin ngayong araw ay yung tinatawag na plagiarism. Alam ko naman familiar na kayo dito. Ang plagiarism ang tinuturing ng mortal sin ng research. The last taboo, ika nga. Kasi hindi dapat pinapractice ang ganitong klase ng idea. Pero ano nga ba ang plagiarism? Plagiarism is presenting someone else's work or ideas as your own, with or without their consent, by incorporating it into your work without full acknowledgement. Madalas ito nagiging problema ng mga estudyante, or even ng mga professionals, or even ng mga researchers. Kadalasan gumagamit sila ng trabaho ng ibang tao, ng gawa ng ibang tao, without properly acknowledging the author's work. Sa madaling salita, parang lumalabas na kanya yung gawang yun, which is hindi. So in technical terms, para siyang nagnanakaw kasi ipinapakita niya sa iba na ito yung gawa niya, ito yung idea niya, where in fact, ito ay nanggaling sa gawa ng ibang tao na hindi niya in-acknowledge. Mali yun. Pagnanakaw yun. And as academician, our main objective here is to be original and do not plagiarize. Ang plagiarism napakadali. Nakakatukso lalo na kung gusto mong matapos kagad yung trabaho mo. But still, may pinag-aralan ka, edukado ka, gamitin mo. Alam mong mali ang pagnanakaw, iwasan mo. You can avoid allegations of plagiarism through awareness and honest effort. So hindi sapat na honest ka sa ginagawa mo, pero dapat aware ka din sa ginagawa mo. At para mas mapag-aralan natin ang plagiarism, pag-aaralan natin yung iba't ibang klase nun, paano natin yun maiiwasan, at ano yung pwedeng mangyari once we committed plagiarism. Una ay yung iba't ibang klase ng plagiarism. Ang unang halimbawa nito ay yung tinatawag na direct plagiarism, wherein you copied a word-for-word transcription of a section of someone else's work. Sa madaling salita, kinopya mo as it is yung statement na to from other texts without even changing, without even paraphrasing, which is mali. Especially kapag hindi mo sinulat yung source ng information. Just like in this example. So kung mapapansin nyo, there's a section in this text na kung saan yung gawa ng bata ay hindi nagbago from the original, as if simply copy-pasted lang. Mali yun. The second example of plagiarism is what we call the mosaic plagiarism, wherein you incorporate some of your original wording into a piece that was largely written by someone else. So ano ibig sabihin nun? Just like in this example. Kung mapapansin nyo, yung source ay ito. Pero, yung estudyante, nagpasok lang siya ng konting words na nanggaling sa kanya para lang masabing original, and then, eventually, halos kinopya niya na yung remaining text dun sa original source, which is malinaw na pagnanakaw or plagiarism. Kasi malinaw na hindi niya in-state yung source ng original text na pinanggalingan nito. Accidental plagiarism o yung tinatawag din na unintentional plagiarism. Siguro may nakalimutan ka lang i-cite, hindi mo naman sinasadya, or siguro na paraphrase mo yung certain passage without inserting in-text citation na hindi mo sinasadya. That is an example of accidental plagiarism, but still, this is a form of plagiarism. Kaya nga awareness dapat aware ka sa dapat mong gawin whenever you are doing research. Kailangan lahat ng ginagawa mo, lahat ng hinihiram mo ay may proper acknowledgement sa taong pinanggalingan nun. Lack of intent does not absolve the researcher of responsibility for plagiarism. The next kind of plagiarism is what we call the self-plagiarism. Someone submit his or her own previous work or mixes parts of previous works without permission from all professors involved. So kung mapapansin nyo, pag sinabi na self-plagiarism, ang piniplagiarize mo ay yung sarili mo. Malinaw na nagamit mo na yung idea dati, tapos pinasa mo sa teacher, then eventually meron kang isang teacher, meron kang isang subject na halos kapareho ng pinapagawa. So therefore, ang ginawa mo na lang, kinopy-paste mo na lang, or may binago ka lang na konti, pero still yun pa rin yun.
at gawa mo yon. Ang tawag doon ay self-plagiarism. Halimbawa ng self-plagiarism ay ito. Kitang-kita naman, di ba? May konting pagbabago. Pero yung delivery, yung wording, yun at yun pa rin talaga. The next type of plagiarism is what we call the hired plagiarism, wherein it involves paying someone else to write an essay or research for you. This also includes buying essays from internet sites or essay writing services. Pero may konting debate dito. In other texts, kinoconsider siya na plagiarism. Pero some of the text sinasabi na hindi ito plagiarism, kundi yung tinatawag na ghostwriting. Kasi, oo, pinapagamit niya sa iyo yung gawa niya, pero may bayad. Ang plagiarism kasi ay walang bayad. Kinukuha mo yung gawa ng iba, pero walang pagkilala at hindi mo sila binabayaran. Ang hired plagiarism kasi, o yung tinatawag na ghostwriting, binabayaran mo yung taong gumawa. But still, this is an example of mortal sin sa research. Bakit? Kasi hindi mo yan idea. Idea yan ng iba na ninakaw mo lang, na ginamit mo lang, pero alam mo sa sarili mo na hindi mo siya gawa. Halimbawa ng hard plagiarism ay ito. Kahit ngayon simpleng nakiusap ka lang sa kuya mo para isulat ka ng essay, ang kapalit ikaw na maglalaba, ikaw maghuhugas, ikaw ang maglilinis ng bahay nyo, is an example of hard plagiarism. Another type of plagiarism is what we call the borrowed plagiarism. Pag sinabi natin borrowed plagiarism, maybe meron kang kakilala na mas matanda sa iyo na, let's say, pareho kayo ng major, and maybe na-encounter niya na yung ganitong klase na subject. Tapos pinagawa sila ng essay doon o kaya ng research, then eventually naitabi niya yung gawa niyang research or essay. Once na kinuha mo yung gawa niya, kahit sabihin mong nagpaalam ka pa, ang tawag doon ay borrowed plagiarism. Just like in this example. Oo, may konting pagbabago, may konti kang changes na ginawa, but still yan ay gawa ng nauna sa'yo. At malinaw na hindi mo yan idea. Again, that is plagiarism. The next type of plagiarism is what we call the collaboration plagiarism. Malinaw na ito yung klase ng plagiarism na kung saan sa isang original research na kung saan nagtulong-tulong yung mga member ng research na yun ay meron kang isinali na wala naman talagang naging contribution sa gawa niya na yun. That is an example of collaboration plagiarism. Halimbawa ng collaboration plagiarism ay ito. Madalas yung mga boss wala namang ginagawa pero gusto nila kasama sila din sa project. Minsan nauuna pa sila. Well, that is an example of collaboration plagiarism. The next type of plagiarism is what we call the contributing author plagiarism, na kung saan tumulong naman siya sa paggawa ng research nyo. And eventually, hindi mo siya isinulat as one of the author or editor ng research. Ibig sabihin, lumalabas na wala siyang contribution. Kabaliktaran doon nung kanina. Yung kanina, walang ginawa, isinali. Ito naman, may ginawa pero hindi isinali. Ang tawag doon ay contributing author plagiarism. Halimbawa ng contributing author plagiarism ay ito. Kaya malinaw na marapat lamang nakilalanin mo yung effort ng ibang tao. Kasi idea nila yan, hindi mabubuo ang project, hindi nyo matatapos ang research kung hindi dahil sa kanya. Therefore, everyone in your group must be properly acknowledged in order for you to avoid yung tinatawag na plagiarism. Another type of plagiarism is what we call the aggregated plagiarism, na kung saan, ito yung klase ng plagiarism na kumuha siya ng iba't ibang information or details sa iba't ibang sources, tapos pinagsama-sama niya. Then at the same time, wala siyang isinite sa mga yon. Ibig sabihin, gusto niyang palabasin na gawa niya yon, pero originally, yun ay nanggaling sa iba't ibang gawa ng iba't ibang tao para lang magmukhang original yung gawa niya. Ang saklap, di ba? This is an example of aggregated plagiarism. So kung mapapansin nyo, dalawa yung pinanggalingan. Pero eventually, do sa pag-plagiarize niya, magkasama na yon para pagmukhaing gawa niya talaga yon.
But again, that is plagiarism. Pagnanakaw yun. Hindi sa'yo yan. Huwag mong angkinin. The next type of plagiarism is what we call outline plagiarism o yung tinatawag din na retweet plagiarism. It is a type of plagiarism wherein you use the same structure with new information. Parang istorya yan o telenovela sa TV. Dalawang palabas na kung saan yung pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari doon sa isang palabas ay kapareho ng pagkakasunod-sunod doon sa pangalawang palabas. Pero magkaiba ng character, magkaiba ng pangalan, magkaiba ng setting, but still, the outline itself is the same. Ang tawag doon ay outline plagiarism. Ibig sabihin sa research, kapag may kapareho kang topic at kinopya mo, for example, nagandahan ka sa pagkakadeliver ng kanyang idea, gusto mong gayahin, ang ginawa mo, kinuha mo yung main points for every paragraph, kinuha mo yung topic sentence for every paragraph, tapos gumawa ka ng sarili mo. Ang tawag doon ay outline plagiarism. Kasi kinuha mo o kinopya mo yung paraan ng pagde-deliver niya. The next type of plagiarism is what we call the bibliography plagiarism. Ito yung klase ng plagiarism na kung saan may kinalaman sa references na nasa later part ng research mo. Usually, ito yung klase na plagiarism na kung saan kinokopya mo lang yung references or bibliography nung research na pinagkuhaan mo. Maybe nagmamadali ka, maybe tinatamad ka. Again, mali yun. Kasi ang kinuhaan mo ng information ay yung research, hindi yung mga nasa bibliography niya. Para nga naman mas mabilis kang matapos. Mali. Kasi once na ginamit mo yung gawa niya, dapat siya yung isa-cite mo, hindi yung mga pinagkuhaan niya. Mali yun. The next type of plagiarism is what we call the secondary source plagiarism. Ito yung klase ng plagiarism na kung saan yung idea ang kinukuha mo. Maybe nabasa mo yung isang napakagandang text or journal or articles or magazine. Then yung idea niya, ginamit mo sa'yo without proper acknowledgement. Again, that is what we call secondary source plagiarism. Kasi idea niya pa rin yun. Although hindi mo nirephrase yung gawa niya, although hindi mo sinamarize yung gawa niya, although ginamit mo talaga yung sarili mong words, but still, kumuha ka ng idea niya para mapaganda yung idea mo. That is plagiarism. Kasi dapat kilalanin mo siya. Siya ang original na may-ari. Another type of plagiarism is what we call the global plagiarism. Ito ang pinakamalala. As in, kokopyahin mo yung entire body, yung entire statement, word for word. Then, hindi mo siya i-acknowledge. As in, kinopya mo buong buo. Walang labis, walang kulang, walang paraphrasing. As in, kinopya mo, then ipinasa mo sa pangalan mo. Ang tawag doon ay global plagiarism. Just like this example. Kitang-kita, di ba? Walang pagbabago. Kaya nga siya tinawag na global as in pangkalahatan. Ito na yung sinasabi ko kanina. Kahit na mag-paraphrase ka, pero hindi mo naman sinite yung source mo, ang tawag doon ay paraphrasing plagiarism. Again, kahit pinaraphrase mo yan, gawa yan ng iba. I-cite mo pa rin. Karapatan nila yun. For example, of paraphrasing plagiarism, we have this. Another type of plagiarism is what we call the non-existent source. From the name itself, madali nating masasabi kung anong ibig sabihin nito. Yung source o yung reference or yung bibliography na nilagay niya ay hindi nag-i-exist. Maybe nagkamali siya. Most likely dahil inimbento niya lang yung source o yung link ng mismong source o yung mga author ng mismong source. Kasi maybe hindi niya na maalala or maybe tinatamad na siyang hanapin. The next type of plagiarism is what we call citing incorrectly. Kailan nangyayari ito? For example, ang requirement sa inyo na related studies and literature is 10 years back na paper. Yun lang ang pwede sa inyo. Yun lang ang pwede nyong gamitin as source na paper. Pero dahil nakita mo tong article na to at gandang-ganda ka sa article na to, yun nga lang, that was 30 years ago na. Ang ginawa mo, minali mo. Ginawa mo siyang 5 years ago. Sino ba naman nakakaalam, di ba? So sa madaling salita, dinaya mo yung kanyang date para nang sa ganun pumasok siya sa requirement ng teacher mo. Again, that is an example of plagiarism.
That is citing incorrectly. The next type of plagiarism is what we call the bluffing. Again, kinukuha mo yung idea ng iba, then tinitake note mo yung mga arguments para nang sa ganun ay maging highlight ng paper na ginagawa mo, which is mali. And the last one, yay, is what we call the inaccurate authorship. Ito yung klase ng plagiarism na kung saan isa lang ang nilista mo. Sa pagkarami-raming author ng gawa na yon, isa lang ang nilista mo. Or maybe dalawa. Maybe nagmamadali ka o kaya tinatamad ka. Again, that is an example of plagiarism. Kasi hindi mo in-acknowledge yung iba pang researchers na nag-contribute dun sa kinuha mong idea. Kung kaya naman, kung 3 o 4 silang author, ilista mo. Nang sa ganun ay may proper acknowledgement. Again, the main idea is for us to avoid plagiarism and be proud of your own work. Matalino ka, may pinag-aralan ka, may idea ka, gamitin mo, huwag kang umasa sa gawa ng iba. The next topic that we are going to talk about is how to avoid plagiarism. So there are several ways in order for you to avoid plagiarism. The first one is to avoid procrastination. Ang procrastination kasi yung manyan na habit, mamaya na, bukas na, pag malapit na yung deadline, tsaka na lang ako gagawa. Diyan nag-uugat ang plagiarism. Why? Once na maikli na lang yung oras mo, nandyan yung tendency na mangungopya ka na lang, nandyan yung tendency na may makakalimutan kang isite, nandyan yung tendency na hindi mo na lang isasite kasi ang dami pang formality. Again, plagiarism is pagnanakaw. And maiiwasan mo yun kung magseset ka ng tamang oras, tamang araw para gawin yung trabaho mo. Nang sa ganun, hindi ka mararatel. Nang sa ganun, maiiwasan mo rin makakommit ng tinatawag na plagiarism. The next thing that we can do in order for us to avoid plagiarism is to understand plagiarism. Katulad nga ng sinabi ko kanina, awareness. Mahalaga na naiintindihan mo, mahalaga na alam mo kung ano ba ang plagiarism at ano ba yung sakop nito. Nang sa ganun, kung nalalaman mo kung ano-ano yung mga plagiarism, malinaw na may kaalaman ka at maiiwasan mo yun. Decision mo na lang talaga kung gusto mong mandaya. Another thing that you can do in order for you to avoid plagiarism is to cite all sources you use. Tulad nga na sinabi ko kanina, isulat mo na kagad yung source, isulat mo na kagad yung in-text citation. Para nang sa ganun, hindi mo siya makakalimutan. Ang pinakaugat lang naman ng plagiarism is yung hindi mo pag-acknowledge sa original source. Pero as long as sinasite mo naman yan, wala tayong magiging problema. Find something new to say. Ikaw ang boses ng research mo. Tandaan mo yon. Ikaw ang main author ng research mo. Sa madaling salita, dapat boses mo ang nangingibabaw sa research mo. The next one is to use quotation to include others' ideas. That is quoting. Alam naman natin na kapag hindi mo gawa, it's either i-paraphrase mo o i-quote mo. Ibig sabihin, ina-acknowledge mo na itong statement na to ay may nagsabi ng ibang tao. Indicated by the quotation marks. Huwag mong kakalimutan yan. And finally, be careful with paraphrasing, which is napaliwanag naman na rin natin kanina. Finally, we are going to talk about the consequences of plagiarism. Ano naman kung makakommit kami ng plagiarism? Ano naman mangyayari? Depende. Depende sa school, depende sa university, depende sa publication na kinabibilangan mo, iba't iba ng sanction. Halimbawa na lang ng consequence ng plagiarism yung tinatawag na copyright infringement. Kapag nakasuwang ka ng copyright infringement, ibig sabihin na patunayan na yung gawa ng iba ay kinopya mo lang for your own benefits. And may batas para dun. Maaring expulsion from the class or the university. Oo, tanggal ka kagad. Sipa ka kagad. Kasi hindi nila tinotolerate yun. Tandaan, plagiarism is a serious crime, especially sa mga academics. Kung kaya naman, mariing tinututulan ang pag-plagiarize na gawa ng iba. This will eventually destroy your academic reputation. Pag sinabi kasi academician, dapat lahat ng ginagawa mo tama, lahat ng ginagawa mo formal, at malinaw naman na ang plagiarism ay hindi tama at hindi formal. Therefore, mababahira ng mancha yung integrity mo as researcher.
And finally, katulad nga ng sinabi ko kanina, may batas para dyan. So sa madaling salita, since may batas, merong mga legal actions, merong fines or daños perjuicios, may babayaran ka, at may mga penalties. So again, ang plagiarism ay bawal. Wag na wag mong gagawin. It is a serious crime. Sana ay marami kayo natutunan sa lesson natin na to. Alam ko napakahirap ng research. Ang daming dapat tandaan, ang daming dapat intindihin. But again, that is research. And you have to deal with it. Enjoy writing. Paalam.